Kamusta po kayo? Ako si Mel Tiangco na muling maghahatid sa inyo ng isang kwentong hango sa totoong buhay at may pitak sa ating puso. Dahil sa isang maling bintang ay tuluyang nagbago ang dating simple at tahimik niyang buhay. Inilayo siya sa pamilya, hinusgahan ang kanyang pagkatao, at sa huli sinintensyahan ng kamatayan. Kung hindi pa ito sapat, sa kanyang kawalang pag-asa ay pinagtaksinan din siya at tinalikuran ng kaisa-isang kanyang minahal. Ang buong pangalan niya ay Josephre Tajada, at ito ang kwento ng kalbaryong pilit niyang pinasan at ang himalang hindi lamang magliligtas sa kanyang buhay kundi magdadala rin ng isang panibagong pag-ibig. Na-excite na ako ah. Ano ba talaga? Oh, talaga? Sige. Nagawa natin ang paraan niya mamaya. Ano? Solusyon na natin. Pag excited ko. Kailangan pa ba talagang magpiring ako? Sige. Ready? Okay, ready na ako. Oh, sige, one. Pwede mo nang tanggalin. Ano ibig sabihin nito? Happy birthday, baby. Ikaw talaga, nakakainis ka. Akala ko hindi mo na ako babatiin. Kaya pala dalawang araw mo na ako hindi pinapansin. Makakalibutan ko ba naman ang birthday ng baby ko? Alam mo, nag-ibong pa nga ako ng ilang araw para lang makapaghanda ako ng kahit konti. Mahal kita. Alam mo, hindi ko yata kakayanin na mawala ka sa akin. Kaya hindi mangyayari yun. Hindi mangyayari yun. Sandali lang! Ano ba naman tong gabing-gabi na? Chong. Ikaw ba si Josephre Tajada? Ako nga ho. Sir, ano ho ba ang problema? May warrant o pares kami para sa'yo. Para sa pagpatay mo, sa pinsa mo, si Carlota de la Cruz. Ano? Wala ho akong kinalaman sa mga sinasabi niyo. Mamang-maangan ka pa! Sige, damputin niyo na yan! Siya talaga ang gumakas at pumatay kay Carlota! Hindi ako maaaring magkamali. Damputin niyo na yan! Sige na! Sandali lang. Kakamali kayo, sir. Wala ho akong kinalaman dito. Wala akong kasalanan. Josephre! Hindi, huwag kang maniwala sa kanila. Wala akong kinalaman. Aayusin ko to, ha? Pabalikan ko kayo ng anak natin. Ha? Maniwala ka sa akin, please. Sir, nagkakamali kayo. Chong, ano ba to? Huwag ka naman sayang laba. Ito ka naman. Walang! Taong 1997, nang biglang damputi ng mga pulis si Josephre bilang pangunahing sospek sa isang krimen. Ito rin ang huling araw na makakapiling niya at makikitang buo ang kanyang paligid. Buti na lang, hindi ka napuruhan. Kaya sino ba ng tao matutuwa? Ang lalaki mapagsamantala at pumatay sa sarili niyang pinsan. Wala akong kasalanan, pare. Lahat naman na nakakulong dito, walang kasalanan eh. Pinatay ang kaaway, walang kasalanan. Ninakawan ng amo, walang kasalanan. Nasintensya na, wala pa rin kasalanan. Sige, huwag ka na mahiya. Sindihan mo na yan. Malay mo, huling yosin mo na yan. Talaga yun eh. Palibasa, trusted, malapit ng makalaya. Ayaw nga pala, pare. Josephre Tajada. Tata, palaya ko. Mabigat ang kaso mo, tata. Wala akong kasalanan, pare. Hindi ko alam yung binibintang nila sa akin. Naniniwala ako. Alam mo bang karamihan na nandito na nakakulong? Wala naman talagang kasalanan. Nga lang, siyempre, walang kalaban-laban eh. Nabubulok na lang. Alam mo na, kulang sa salapi. Kaya nga, kahit na ba sabihin mo pang wala kang kasalanan, eh wala ka rin namang magagawa. Hindi ako pwede makulong, pare. May pamilya ako. Hindi ko kaya malayo sa asawa ko. Mahal na mahal ko asawa ko, pare. Hindi ko kaya mawalay sa kanya. Pare, sindihan na natin to. Inaasikaso na ng inihang kaso mo. Umahanap na nga siya ng abogado magtatanggol sa isa korte. Sinabi mo ba sa kanilang wala akong kasalanan? Alam nila yun. Naniniwala sila sa'yo. Pero mabigat yung pinangahawarang ebidensya eh, na nagpapatunay na ikaw may kinalaman dun sa sinapit ng pinsan natin. Oo nga pala. Ito, pinagdala kita ng prutas. May adobo dito. Alam ko naman yun ang paborito mo eh. Tsaka may sigarilyo na rin. Uwawa na pala po. At may makapag-usap kayong dalawang asawa. Gusto na rin tayo. Ito, hindi pa rin ako makapaniwala na nandito ka sa loob. At ako, nag-iisa sa labas. Hindi naman ako magtatagal dito eh. Makakalaya din ako. Magkakasama rin tayo eh. Tata, natatakot ako. Ayoko mag-isa, tata. Alam mo yan, hindi ko kayang mabuhay na nag-iisa. Natatakot ako. Hindi kita iiwan. At makakalabas din ako dito. Magpakatatag ka lang. Ang sinusubukan lang naman tayo eh. Malalagpasan din natin ito. Huh? Mahal na mahal kita. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Mahal na mahal din kita. Makakalaya ako dito. Isa lang ang pangako mo sa akin. Pangako mo sa akin na maghihintay ka. Hihintay mo paglaya ako. Pangako. Maghihintay ako. Maghihintay ako. Pero tulad ng lahat ng pangako, ang salitang binitawan ni Inday ay unti-unting napako. At habang paliit ng paliit ang tsansang makalaya si Tata, ay dumalang na rin ang pagdalaw ni Inday sa kanyang mister. Mahirap talaga maghintay sa wala. Balita ako, galit daw yung hukom sa kriminal na katulad mo eh. Paano ka pa makakalaya niyan? Wala akong kasalanan. May kasalanan mo na mawawala. Hindi na importante yon. Ang importante, may mananagot sa krimen kinasasangkutan mo. Tsaka nga pala, pare, hindi lang naman ikaw nawala ng dalaw dito eh. Hindi lang iilan dito ang nawala ng asawa't anak at pati kasintahan. Kasama sa sintensya natin dito yan. Kaya siya doon pumunta. Sir! Baka may sobrang yosi ka pa dyan. Pa-arbor naman. Pasensya ka na, pare. Wala pa dalaw ko. Ha? Bakit, pare? Eh, akala ko kasi dumalaw si Inday dito ng isang araw eh. Ubus na kagad yun, supply mo. Pare, magdadalawang linggo nang hindi nadadalaw ang misis ko. Kaya nga naghihintay ako eh. Baka ako dumating ngayon eh. Ibig mo sabihin, hindi kayo nakita? Pare, sa tingin ko, epekto ng Jetta sa Yoso yan. Huwag ka mag-alala, pagdating ni misis, ikaw agad na naambunan ko. Pare, hindi. Hindi ako nagbibiro. Kitang-kita ng dalawang mata ko eh. Pumunta si Inday dito ng isang araw. Sabi ko, tuwa pa nga ako dahil sabi ko, uy, ang daming bit-bit na pasalubong. Baka makakaambong pa ako sa'yo ng Yossi. Sigurado ko ba dyan sinasabi mo, pa? Oo naman. Sigurado naman ako. Imposible naman magkamali pa ako. Eh, nakita ko, naglakad. Sinundan ko, nakita. Hindi ako Pare, nakikinig ka? Ha? Sabi ko kung nakikinig ka. Oo. Baka naman may ginagawa lang ako ng pare kaya hindi kami nagkita. Sige, pare, lalabas muna ako. Si Junior sa kinanay kasi nahihirapan ako sa pagbitbit sa kanya eh. Mukhang bago yata yung damit mo. Ito? Hiniram ko lang to sa kapatid ko. Ang ganda, no? Nadalaw ka ba rito nung isang araw? Nung isang araw? Hindi. Bakit mo naman naitanong? Sigurado ka? Oo naman. Bakit naman ako magsisinungaling? Halika na, kumain na tayo, habang mainit pa. Sigurado ka bang wala kang ibang dinadalaw dito, kundi ako? Ano ba namang klaseng tanong yan? Pinagdududahan mo ba ako? Hindi naman sa nagdududa ako, Inday. Kaya lang... Sino naman ang dadalawin ko dito? Hindi ko rin alam. akong dinadalaw dito, Tata. Maniwala ka sa akin. Mahal kita. Sino naman ang dadalawin ko dito? Halika na, kumain na tayo. Gutom na ako. Sa tindi ng pagmamahal ni Tata sa asawa, ay nagbingi-bingihan na lamang siya sa mga ugong na kumakalat tungkol kay Inday. Hanggang isang gabi. Medyo matagal ko na siyang hindi nabibigyan ng regalo eh. Tsaka isa pa, itong nakaraang buwan, panayang tampuhan namin. Eh, makabawi man lang ako sa sakripisyo niya tsaka sa pagtitiis niya. Pero... Pare, alam mo, ayoko sana makasira ng kapwa, pero parang... Corny, ganun ba? Hindi, pare. Alam mo, minsan ayos lang maging corny. Tama ka. Ayos lang paminsan-minsan maging corny. Hindi lang ayos, yung niloloko ka ng asawa mo. Pare, chismis lang yun. Huwag kang makinig doon. Hindi na turo yun. Hindi, pare. Alam mo, hindi lang beses kitang-kita ng dalawang mata ko na pinagtataksilan ka ng asawa mo. Eh, sa totoo lang, maraming beses ko na siya nakitang dumadalaw dito, pero hindi pala ikaw ang dinadalaw. Ibang kinakatagpo niya. Totoo yan, pare. Hindi totoo yan. Totoo, pare. Alam mo, masama man sabihin at nakakasira, may kinakatagpo ang asawa mo rito. Si Cardo. At hindi lang beses nangyari yun. Pasensya ka na, pare. Huling-huli ko sila noong isang gabi. Hindi ko agad nasabi sa'yo dahil ang totoo nito, hindi ko talaga alam kung paano ko sasabihin eh. Mahal na mahal ko ang asawa ko, pare. Hindi niya magagawa sa akin yan. Hindi ako naniniwala sa mga sinasabi mo, pare. Pare, maniwala ka. Totoo yun. Pasensya ka na. Tumahimik na kayo, ha? Tahimik na kayo. Ayos na to, ayos na to, ayos na to. Ayos na to! Maniwala ka sa akin, Tata. Wala kaming relasyon ni Cardo. Nakausap mo na si Cardo. Inamin niya. Inamin niya nang may relasyon kayo. Tay. Wala kang kasalanan. Ako ang may kasalanan. Hindi ko sinasadya. Bigla na lang nangyari. Sabi mo maghihintay ka sa akin. Nangako ka, di ba? Natatakot ako, Tata. Ayoko nang mabuhay mag-isa. Habang tumatagal, lalong lumalabo ang kaso mo. Pagkatapos nakilala ko si Cardo, pinangako niya aalagaan niya ako. Lalabas na siya sa 1 linggo. Sabi niya, magsasama na kami. Paano na ako? Paano na ang anak natin? Patawarin mo ako. Hindi ko sinasadya. Gusto ko mabuo ulit pamilya natin. Kakalimutan ko lahat ng ginawa mo. Magsisimula tayo ulit. Oh. Kahit nandito ako sa loob ng kulong, mahal na mahal kita, Inday. Mahal na mahal kita. Bubuhayin tuloy natin ang pamilya natin. Kakalimutan kong ginawa mo. Kaya ko yun. Oo, kaya ko yun. Pagod na ako. Ayoko nang matulog sa gabi na walang katabi at magising sa umaga na wala pa rin kasama. Mahal na mahal kita. Pero hindi ko na kaya maghintay sa'yo habang buhay. Sana mapatawad mo ako. Sunod-sunod ang trahedyang dumating sa buhay ni Tata. Matapos iwanan ng asawa, ibinaba naman ang hatol ng korte sa kanya, kamatayan. Ate, alagaan mo, anak ko. Paramdam mo sa kanyang mahal na mahal ko siya. Huwag ka na nangangalagaan ko siya. Anak, mahal na mahal kita. Babalikan kita, ha? Hintay mo lang ang tatay, ha? Ha? Mahal na mahal kita. Look! Wow! Eto, mukhang okay. Christina Gisena, 25 years old. Arapun niya, Kosa. Mari, akin na to. Kosa naman, oh. Akin na to, Kosa. Kosa naman, akin na lang to. Wala ka pala eh. Kosa. Huwag mong seryosohin ang problema, pare. Madadali buhay mo niyan. Victor, pare. Victor Camacho. Tata. Talagang ganon. Nagbagong dating ka dito sa Munti, masasanay ka rin. Ano kaso mo? Rape with homicide. Murder. 3 counts of murder. Hindi ko nga maintindihan eh. Eh, ni pusa nga, hindi ko kayang pumatay eh. 3 tao pa. Pinatay ko daw yung amo ko at 2 nitong anak. Wala raw ibang pwedeng gumawa nun, kundi ako. Dahil inalis ako sa trabaho. Ay, pareho pala tayong walang pag-asang makalabas dito. Hindi pa rin ako nawawalan ng pag-asa. Namamatay lang daw ang pag-asa pag sinabi mong wala talagang pag-asa. Hindi naman siguro natutulog ng nasa taas. Alam niyang wala akong kasalanan. Isa yon sa mga pinaguhugutan ko ng lakas ng loob. Tsaka ito. Renpal, seryoso ka ba? Walang masama, bata. Ang susubukan mo. Marami pa rin taong naniniwala na hindi lahat ng taong nandito sa loob ng Munti may kasalanan. Malay mo, isa dyan sa mga nakasulat na pangalan dyan eh, makatagpo mo sa swerte. Suntok sa buwan. Pero, kagaya nga ng sinabi ko, hindi naman imposible sa mga katulad natin na makahanap ng swerte. Di ba? Dear Cecilia, ewan ko kung bakit kita sinusulatan. Ni hindi kita kilala, ni hindi mo ako kilala. Pero nagbabaka sakali ako na baka isang araw, swertihin ako at ipadala sa akin ng Diyos ang isang taong mamahalin ko ng lubos. At isang taong mamahalin ako ng lubos. Kahit pa nasa loob ako ng Munti, at siya'y nasa labas naman. Sa kasalukuyan ay hindi ko tiyak kung aasa pa ako na balang araw, ay makakalaya rin ako at muling makakapamuhay ng normal. Gayunpaman, umaasa akong kahit sa pakikipagsulatan, ay magkakaroon ako ng isang kaibigan na hindi susukatin ang aking pagkatao sa pamamagitan ng gulong kinasangkutan ko. Sa sintensyang hinaharap ko, at sa mga rehas na bakal na kumukulong sa aking pagkatao, nakakatouch naman tong sulat na to. Oo nga po. At mukhang pinapin niya habang pinabasa niya. Ayan no, malapit nang tumuloy yung luha niyo. Hindi ah. Alam mo, pinagtataka ko, paano na nakuha ang pangalan ko ay hindi naman niya binanggit dito sa sulat. Opo! Alam ko ata kung sino may pakana nito. Oops, teka. Wala po akong masamang intensyon. Nilagay ko lang po yung pangalan niyo sa dyaryo. Subo ko lang. Malay ko pong may sasagot. At ngayong may sumagot? Abay, nasa inyo po yung kung sasagot kayo, hindi. At wala naman pong masama sa pakikipagkaibigan. At isa pa po, mukha naman pong mabait yung taong yan. At malay nyo, baka yan yung pinakahintay yung man of your dreams. Ano ako nito? Oh, marami na nagre-reklamo. Lagi nila sa oras ang pagkain. Ayusin nyo naman dyan. Ha? Pare, may sulat ka, oh. Lami, baka mayroon. Cecilia Moreno. Lami, baka wala, mayroon. Wala, wala. Kayo tatalang. Pare, ako, baka mayroon ako dyan. Wala nga eh, kayo tatalang eh. Musa, mabasa naman, oh. Astig ka talaga, tata. Unang sulat mo palang, sumagot na agad. Musa, mabasa naman dyan, oh. Uy, basa-basa dyan. Sige na, magluto. Kalabasa ko. Sabok, kalabasa? Pago mo kasi sulat. Hindi mo alam kung gaano mo ako pinasaya nang sagutin mo ang sulat ko. Isa na yata ito sa pinakamasayang araw ng buhay ko. Basta huwag kang susuko. Laban lang ng laban. Malay mo, sa bandang huli, ikaw pa rin ang manalo. Alam mo ba, minsan pagdilat ko ng mga mata sa umaga, naisip ko, sana wala na ako sa lugar na ito. At sana, nasa langit na ako. Pero biglang, maaalala ko na nandiyan ka pa. Kahit ayoko na, pipilitin ko pa rin bumangon at harapin ang buhay ko ng dahil sa'yo. Natutuwa ako at kahit paano ay nakakatulong ako sa'yo para mairaos ang bawat araw mo na may panibagong pag-asa at ngiti sa labi. Ipinagdarasal kong sana nga ay huwag kang panawan ng pag-asa. Kalakip nito ay ang larawan matagal mo nang hinihiling sa akin. Dahil sa mga sulat ni Cecilia, ay naging magaan kay Tata ang paglipas ng mga araw. Unti-unti na rin niyang nalimutan ang sakit na dulot ng asawang nagtaksil. Hanggang isang araw. Pare, swerte mo talaga. Eh halos linggo-linggo may sulat na dumarating sa'yo eh. Nagkataon lang yun, pare. Kumusta na nga pala yung sinusulatan mo? Wala. Mukhang nanawaan eh. Eh, pagkatapos ng dalawang sulat, wala na akong natanggap eh. Eh, baka naman hindi mo kasi sinasagot, kaya gano'n. Anong hindi? Eh, naka-apat na sunod-sunod na sulat na nga ako eh. Wala talaga. Hindi na sumagot. pare. Kilala mo ba yun? Huwag ka lalapit eh. Bakit ba takot na takot ka? Tata. Huwag kang mag-alala. Hindi ako traidor na katulad mo. Kahit marami akong paraan dito para itumba ka. Pasensya ka na. Hindi ko naman sinasadya eh. Patawarin mo ako. Matagal na kitang pinatawad eh. Kayong dalawa ni Inday. Alam mo sa buhay talagang merong salarin. Merong biktima. Nagkataong ako yung biktima eh. Pero pare, lahat ng bagay sa mundo may kabayaran. Bukod sa hatol ng korte, ang pinakamabigat na hatol, alam mo kung ano? Konsensya. Dahil sa bigat ng kasalanang ibinibintang sa kanya, matagal nang tinanggap ni Tata ang kanyang kapalaran. Ni minsan ay hindi siya umasang makakalaya. Tajada! Tajada! May dalaw ka. Si Atty. Atty. Sa lahat, Warden. Sige, iwanan ko na kayo. Tajada? Oo. Ako nga ho. Attorney Miguel de La Paz, Public Attorney's Office. Alam mo, Tajada eh, pinag-aaralan ko yung kaso mo eh. At malaki yung nakikita ko na may pag-asa tayo eh, dun sa apila mo sa Supreme Court. Alam nyo, Attorney, nag-aaksal lang kayo ng pagod tsaka ng oras ninyo eh. Dahil natanggap ko na ho ng maluwag sa dibdib kong hatol sa akin ng korte. Alam mo, Tajada, naiintindihan kita eh. Na mas gugustuhin mo pa na mawala na lang ng pag-asa, huwag na maghintay para mawala ng pag-asa dahil nga nabibigo ka lang. Pero kasi, alam niyo, Attorney, madaling magsalita sa inyo ng ganyan eh. Dahil wala naman kayo sa posisyon namin eh. Bakit hindi nyo ho ilagay yung sarili nyo sa lugar namin? Subukan yung matulog sa seldang malamig at masikip. Kumain ng pagkain na hindi nyo alam kung saan niluto, saan nanggaling. Malayo sa mga pinakamamahal nyo. Tapos at saka nyo sabihin sa akin kung anong dapat kong piliin. Tanggapin ba lahat ng ito o umasa sa isang bagay na wala namang pag-asa? Eh kung ganun, isa lang itatanong ko sa'yo. Inosente ka ba o hindi? Tajada. Dahil kung hindi natin hahabulin yung apela mo sa Supreme Court, Para mo na rin inamin yung mga binibintang nila sa'yo. Ganun ba gusto mo mangyari? Ha? Samantala, naging palaisipan para kay Susan ang babaeng nagbibigay lakas at inspirasyon kay Tata. Kaya isang araw... Talaga para sa akin to? Oo, pinabibigay ng kapatid ko. Sige, buksan mo. Ay, ang ganda. Pakisabi kay Tata, salamat. Wala anuman yun. Pero alam mo, mas matutuwa si Tata kung ikaw mismo ang personal na magpapasalamat sa kanya. Naku, wala akong masamang ibig sabihin sa sinabi ko. No, okay lang. Ako nga ang dapat humingi ng paumanhin. Baka isipin mo eh, ikinahihiya akong kapatid mo. Wala kang aalalahanin. Ako pa nga dapat ang magpasalamat sa'yo eh. Alam mo, malaking naitulong ng mga sulat mo para makayanan ng kapatid ko yung lungkot sa loob ng kulungan. Cecilia, huwag ka sana magagalit. Bakit? Gusto ko lang sanang malaman kung nililigawan ka ni Tata. Naiintindihan ko. Kahit sabihin mo pa sa akin na hindi mo siya gusto, maiintindihan ko pa rin. Hindi sa ganun. Kaya lang, natatakot ako eh. Baka hindi niya ako matanggap. Ano yung pumasabihin? Minsan na akong nagmahal. Nag-asawa at nagkaanak. Pero 2 taon pa lang ang pagsasama namin eh. Nauwi din sa hiwalayan ng lahat. Mula noon, takot na akong magmahal. Tapos dumating si Tata sa buhay ko. Tapos hindi ko akalain na muli akong magmamahal. Pero paano kung hindi niya matanggap ang anak ko? Paano kung hindi niya matanggap ang nakaraan ko? Huwag kang matakot. Siya, natanggap mo siya ng buong buo. Bakit hindi ka naman niya kayang tanggapin? Cecilia, mabait at maunawain si Tata. At natitiyak ko sa'yo, mahal na mahal ka niya. Kaya alam ko matatanggap ka niya, kaya ng pagtanggap mo sa kanya. Eh, siguradong-sigurado ako. Paglayang-paglaya nitong si Tata. Eh, sa simbahan ng tuloy nila ni Cecilia. Aba, bakit nga hindi? Magandang ideya yan, ah. Pag natapos na yung pagdinig ng kaso ni Tata, ibababa na ng Supreme Court ang desisyon. Sabi nga nila, hindi daw imposible ang himala. Walang himala! Ang himala ay nasa puso natin! Walang himala! Ang himala ay nasa puso ni Tata at ang pangalan ng himala ay Cecilia. Ikaw ang aking himala. Oh, may Cecilia. Alam mo na nga. Ikaw naman, Tata, nagbibiroan lang eh. Di ka ba natutuwa niyan? May linaw na yung kaso mo. Alam mo nga, takot na akong umasa pa na makakalaya pa ako nito. Ang tagal-tagal ko na rito eh. Naisip ko nga, dito na ako mamamatay. Tama na yung ganun na paniniwala ko kaysa namang umasa pa ako sa wala. Dahil sa patuloy na pangungulila at kawalang pag-asa ni Tata, may naisip na sorpresa para sa kanya si Susan. Okay ba itong suot ko? Okay na yan. Masyado makapal ang makeup ko. Tama lang yun. Relax na! Paano yung... Okay lang? Okay lang yan. Paano eh? Ang tagal na namin nagsusulatan eh. Ngayon pa lang kami magkikita. Hindi ko alam kung anong magiging reaksyon niya. Ano, yayakapin ba niya ako? Makikipagkamay? Paano kung hindi niya ako magustuhan? Magugustuhan ka nun. Sa tingin mo? Oo, oo. Sigurado magugustuhan ka nun. Huwag mo nang takutin ang sarili mo. Halika na, bilisan na natin. At nung makarating na tayo kaagad kay Tata. Halika na. Alam mo ba, pare, kung bakit ako pumayag ng papel sa Supreme Court? Alam mo, nung una, ayoko eh. Kasi mahirap umasa sa wala eh. Kaya lang, naisip ko si Cecilia eh. Tsaka yung pwede naming makuha sakaling makalaya ako dito. Pero alam mo, pare, maswerte ka sa kanya, ha? Alam ko yun, pare. Kahit nga hindi pa kami nagkikita, eh, alam kong hulog siya ng langit sa akin. Ang tangi ko nga lang na dalangin, eh, mabigyan naman kami ng pagkakataon ng Diyos na magkasama. Ang hirap kasi ng sitwasyon ko dito. Nasa loob ako, nasa labas naman siya. Malay mo, ibigay sa'yo yun, di ba? Tsaga lang, pare. Tada. Tony, lumabas na yung desisyon ng Supreme Court. Congratulations, Tajada. Malaya ka na. Oo. Eh, binaba na yung hatol sa'yo ng Supreme Court eh. Binawalang bisa na yung sentensya sa'yo ng mababang hukom. Paano? Eh, nangangahulugan lang na may hustisya pa rin sa bayan natin. Di ba? O, sige na. Mag-impake ka na dahil pwede ka na umuwi. Doon lang muna ako sa director's office at aayusin ko yung release papers mo, ha? Congratulations. Salamat po, Tony. Wala yun. Sige. Wala ako. Pare, malaya na ako eh! Na matagal ng pangarap ni Tata. Sa wakas ay dumating na. Sigurado matutuwa si Tata pag nakita ka niya. Kanino kayong dalaw, miss? Kay Tajada po. Kay Josephre Tajada. Kay Tata? Susundo lang kayo. Ang dami niyang bitbit. Dadalawin lang ho namin yung kapatid ko. Bakit? Hindi niyo alam na laya na si Tajada ngayon? Oo? Oh? Ano po? Laya na si Tata? Oo, laya na siya. Sir, ano pong pakiramdam nyo ngayong makakalaya na kayo sa kabila ng bigat na kasong kinasasangkutan ninyo? Eh, masaya ho ako at hindi ko inaakalang darating araw na to. Ano pong plano nyo ngayon? Eh, wala pa hong malinaw na plano, kaya lang gusto ko sanang dalawin yung anak ko sa probinsya dahil matagal-tagal na ko kami hindi nakikita. Sige, excuse me ha. Tata, let's go. Tata! Ate. Tata! Sinabi na yung panalaga mo! Ako nagulat eh. Hindi ko makakalain eh. Hindi kasama ako. Ako si Cecilia. Cecilia. Tata. Sa unang pagkakataon ay nagkita sina Tata at Cecilia. At sa unang pagkikita pa lamang, alam na nila na ito na nga ang simula ng isang mahaba at masayang pagsasama, ang katuparan ng isang pangarap. Sa ngayon ay gusto ni Tata na hingin ang basbas ng simbahan at ng mga magulang ni Cecilia upang mapakasalan ng dalaga at mabuo ang pamilya at mga pangarap na ngayoy pinagsasaluhan nila. Tata, sabihin mo naman sa amin, ano yung mga natutunan mo sa loob? Ano yung mga pagbabago sa iyong sarili? 5 taong ka sa loob ng bilangguan, kaya mahabang panahon ka nag-isip tungkol sa iyong sarili. Ano itong mga ito? Diyan ko nalaman na mayroon palang Panginoon. Kasi noon, nandun ako sa laya, hindi ko kilala ang Panginoon. Diyan ko natutunan ang mga tungkol sa Panginoon kapag pagbasa ko ng Biblia. Yan bang pagkakakilala mo sa Panginoon at pagbabasa mo ng Biblia, nakatulong ba yan para mas madali mong napatawad yung mga taong nagkasala sa'yo? Diyan ko nakunan kasi na sabi sa Biblia na kailangan rin patawarin natin ang kapwa natin. Kasi si Kristo na pinako sa krus alang-alang sa ating mga kasalanan na mga tao. Pero Tata, parang nakakita ko ng kalungkutan sa mga mata mo. Dapat masaya ka na dahil nakalaya ka na, tapos mayroon pang nagmamahal sa iyong babae. Bakit parang malungkot ka? Anak ko, gusto ko sana makita. Yan lang na maalaala ko palagi. Gusto ko siya makita na makauwi ako sa amin. Nandun ba yung anak mo? Oo, nandun. Nasaan ang anak mo ngayon? Nandun sa nanay ko. Saan lugar? Sa Zamboanga del Norte. Anong pangalan ng anak mo? Jomar. Jomar? Isa lang? Oo, isa lang anak mo? Opo. Ilang taon siya nung huli mo siyang nakita? 3 taon. 3 taon. Ngayon, ilang taon na yon? 6 na ngayon. Tata, sino yung mga taong tumulong sa'yo para ikaw ay makalaya? Yung nagtulong sa akin, yung si Howard B. Arisa. Eh, ano naman ang plano mo ngayon sa iyong buhay? Anong gusto mong gawin? Makapasok ako ng trabaho, parang mayroon akong hanap buhay, mayroon akong ikatulong sa anak ko, kahit kunti lang. Mabigay ko sa kanila basta mayroon akong mabigay sa anak ko. O ngayon, ngingiti ka na dahil yung iyong kahilingan ibibigay sa'yo ng magpakailanman. O yan ang 2 sewing machine. Hindi lang isa yan, ha? 2 yan. Para meron kang magandang panimula sa buhay mo at sa iyong anak. Maraming salamat sa pagpapahintulot mo na gamitin namin ang iyong buhay para kapulutan ng aral ng marami sa ating mga televiewers. Magpasalamat po ako sa inyo, Tita Mel, saka sa taga-GMA, saka sa Magpakailanman. Walang anuman at kami nagpapasalamat din sa iyo. Upang tayo'y di magkalayo, sana'y laging kapiling. Sa tulong ng Magpakailanman, muling nagtagpo at nagyakap ang mag-amang Josephre at Jomar na matagal din nawalay sa isa't isa. ang sinisigaw nitong aking puso, magpakailanman, magpakailanman. Sa tuwing kinakailangan mo'y narito ako, handang dumamay sa iyong lungkot. Habang buhay ay hindi maglalaho, ang himig natin ay aawitin ko. Bagamat nahatulan na ng kamatayan, nakuha pa rin magpatawad ni Tata sa mga taong nagkasala sa kanya. Ito marahil ang dahilan kung kaya biniyayaan siya ng isang himala, hindi lamang upang makapagbagong buhay, kundi upang umibig muli sa babaeng nagsilbing lakas niya sa mga oras ng kahinaan. Ito po si Mel Tiangco at ito ang kwento ng bawat isa sa atin. Ngayon, bukas at magpakailanman.